Dad. Ang init-init, nag-hiking po kami. Ayun ang Sierra Madre. Hindi ba pwedeng pababa na lang? Pagod na. Kaya mo yan. Dapat pala nag-short ka. Nasaan ang Sierra Madre? Ito? Dito na kami sa ano. Anong tawag dito ate? Heart Peak at saka Heart Sambong. Peak? Oh, Heart Peak daw. Peak, Tambo? Ano? Sambong. Ayun po. Tambong? Sambong. Ah, Sambong. Ayan, 629 meters. Ah, 629 meters pala to. Ay, mataas. Ayun o, pinakamataas. Kaya pala ang taas. Woo! Ah. Kahit pagod. O, diba? Ganda naman dito. Sobra. Oo. Ate, balikan nyo na lang ang mamaya. Balikan nyo na. Next destination po namin. Ano yung next destination? Destination. Spider Wave po. Ah, Spider Wave. Grabe, bundok po talaga dito. Literal. Para lumakas yung tuhod ng darling ko. Ganda oh. Yep. Yung mga kubo-kubo. Aray. Hubarin daw yung sapatos. Kasi akyat kami dun oh. Ay naku, mahirap. Kembarin. Camera po tsaka video. 1, 2. Thank you. Kami. Ano next destination natin, te? Nawa po.
Noah? Pababa naman kami ngayon ng bundok. Grabe. Di okay ka lang? Sige tayo, una ka na. Sunod lang kami. Bundok talaga siya. Sino yung ano? Ang daming... Okay ka lang, di? Wala idea. Ang daming tao. Okay naman tong bato, no? Mamaya ka na kayo mag-video, May. Baka madulas ka pa. Yun yung pupuntahan namin, no? Layo pa. Yun yung bangka. Yun. Layo pa. Hutek na yan. Layo pa. A few moments later. Malapit na kami. Ayaw na ni Aaron umakyat. Yun. Yun. Yes. Walang tao na, te. Solo ko mag-picture. Di, oh, naiwan. Ayaw niya na. Nasaan na yun? Pagod na daw siya. Ayun. Ayaw niya na. Pero ako nandito na. This is it. Ate, picture mo ako. Hintayin kita din, ha. Mamaya na, pahinga ka muna. Tandaan kayo magpasakit, ha? Oo. Ganda dito, guys. Sobra. Si Mayor, inaiwan na doon. Ayaw na. Gagalit. Ito siya. Solo ko po. Ganda niya, oh. Grabe.